na chungge sa kimina atuma muchimina Merry Christmas! Merry Christmas! Uy, tumanaw kang DJ. Ang Jiron, day soon. Bundang na, bikin ko ng puntahin. Ingat na. Soon, anong tanawa, palutan ko, managyanin kuwan. Day soon, aming sasagin kuwan, abong nagsagin kuwan, kaso at yung kong ginagawa ko kung si Katendian Mingen. Untuk hak yang saya amal mana ini mantan maka tu saya